Samantala, patuloy naman po na pinagtitibay ng bayan ng Pozorrubio ang patuloy na Early Child Care and Development or ECCD program sa pamamagitan po ng pamamahagi ng mga kagamitang pang-edukasyon sa mga batang mag-aarala. Meron ng libreng gamot para sa mental health na makukuha sa Rural Health Unit 1 ng mga learning materials at ipapamahagi sa lahat ng ECCD learners sa iba't ibang mga barangaya. Bawat mag-aaral ay nakatanggap ng 5 pirasong or 5 libro at kasama na ang ECCD checklist at curriculum guide upang higit na mapalawak ang kanilang kaalaman at pag-unawa sa mga aralina. Layunin ng inisyatibong ito na mapabuti pa ang kalidad ng maagang edukasyon sa Pozorrubio at matiyak na ang bawat bata ay may pantay na oportunidad na matuto at umunlad sa murang edad. IFM News. IFM News. IFM News.